Magandang umaga po at pagpalain po ang pangalan ng Diyos sa atin pong pangumagang pagbubulay-bulay at ngayon din sa ating pananalangin para sa ating mga kapatid. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Dakila at mapagpala namin Diyos, salamat po sa umagang ito na ibinigay mo sa amin. Salamat sapagkat may dadalangin at may dudulog na naman namin muli ang aming mga kapatid na ngayon ay may pangailangan, na ngayon ay may mga karamdaman, na ngayon ay may mga kagulumihanan at katanungan. Muli mong gamitin mabisang kasangkapan ng iyong mga salita upang mapagliwanag ang aming isip at ang aming puso at mabigyan ng pag-asa at kapanatagan ang aming mga pananampalataya. Salamat po, pagpalain mo po kami sa aming pagbubulay-bulay sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong pagbubulay-bulay hangin po natin sa aklat po ng awit, Psalm 71 verse 8. Let my mouth be filled with praise and with thy honor all the day. Ang bibig ko'y mapupuno ng pagpuri sa iyo at ng iyong karangalan buong araw. Ang pamagat po ng ating pagbubulay-bulay, let our mouth be filled with praise all the day. Nawa ang ating bibig ay mapuno ng pagpuri buong araw. May mga nagsasabi na ang awit na ito ay awit ng pananalangin na ipinapahayag ng isang tumatanda. Nagpapahayag ang awit nito ng pag-alaala at gayon din ng pagtatalaga. Isinasalaysay niya ang pagtitiwala sa Diyos na may pakikiusap na sa pagdating ng panahon ay huwag siyang mapapahiya. Talatang isa, sa iyo o Panginoon, nangangalung ako, huwag akong mapahiya kailanman. Kung sakali na sa paghina ng katawan o paglaho ng lakas ay magkaroon ng mga banta at wala na siyang sapat na lakas upang magamit, ay pinapakuusap niya na manatili ang pag-iingat ng Diyos at ang kanyang tapat na pangangalaga. Talatang 2 hanggang 5. Iligtas mo ako sa iyong katwiran at sagipin mo ako. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin at iligtas mo ako. Ikaw ay maging kanlungan ng aking tahanan na aking kapaparunang lagi. Ikaw ay nagbigay utos na iligtas ako sapagkat ikaw ay aking malaking bato at aking kuta. Sagipin mo ako o aking Diyos sa kamay ng masama, sa kamay ng liko at mabagsik na tao. Sapagkat ikaw ay aking pag-asa o Panginoong Diyos, ikaw ay aking tiwala mula sa aking kabataan. Let our mouth be filled with praise all the day. Nawa ang ating bibig ay mapuno ng pagpuri buong araw. Kinikilala ng awit na sa simula o sa sinapupunan pa lamang Diyos na ang naganyo at nangalaga sa kanya hanggang sa siya'y isilang, magkamalay at hanggang sa maabot niya ang kalalagayang ito. Talatang 6, sa pamamagitan mo ay naalalayan mo ko mula sa bahay bata. Ikaw ang kumuha sa akin sa tiyan ng aking ina. Ang pagpuri ko'y magiging laging sa iyo. Ibig ng awit nito ay maging sa kahuli-hulang yugto ng kanyang buhay. Masilayan nawa niya ang kamay ng Diyos hanggang sa wakas na sandali ng kanyang buhay. Lagi niyang makita ang tulong at kapangyarihan ng Diyos. Talatang 9, huwag mo akong itakwil sa katandaan. Huwag mo akong pabayaan pagka ang aking kalakasan ay nang lupaypan. Huwag nawa siyang mapahiya at makutya sa pagsunod niya sa salita ng Diyos. Lakipan nawa ng Diyos ng ganap na patunay na ang sumusunod sa kanyang mga palatuntunan ay pinagpapala at lalong pinagniningning ang patotoo hanggang sa huling sandali. Talatang 10 hanggang 11, sapagkat ang mga kaaway ko'y nangagsasalita tungkol sa akin at sila'y nagsisibakay na ang aking kaluluwa ay nagsasanggunian na nagsasabi pinabayaan siya ng Diyos, iyong habulin at hulihin siya sapagkat walang magligtas. Ibig niya na kalimsabay ng huling hinga ay ang bibig na nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Nais niya na ang huling salita na lalabas sa kanyang bibig ay ang pagpuri sa katapatan ng Diyos. Let our mouth be filled with praise all the day. Nawa ang ating bibig ay mapuno ng pagpuri buong araw. Sa awit na ito ay mapapansin ang pag-asa sa patuloy na pagliligtas ng Diyos, na sa kanyang pagtanda ang kalakasan ay sa Diyos. Ibig sabihin, humihina ang katawan subalit ang espiritu ay lalong nagiging sariwa at may katas ng tuwa at kapayapaan. Tuwa at kapayapaang nagmula sa pagkaunawa ng mga katotohanang inihayag o inihayag ng Diyos na tunay na sangkap at tunay na lakas ng buhay. Nadarating ang pagkakataon, lalaw ang lakas ng bisig.
Lalaho ang linaw ng mata o lalabo ito. Ang bulyaw ng tinig, bilis ng mga kamay at paa, talas ng pandinig, maging ang pang-amoy, ay maaaring maglaho. Ngunit ang mahiwagang lakas at liksiya ay magmumula sa espiritu na inaanyuan ng salita ng Diyos. At ang wakas ng buhay sa lupa ay susing magbubukas sa ganap na buhay na ating pinakaintay sa kaharian ng Diyos at sa kanyang piling. Talatang 14 hanggang 16. Ngunit ako'y maghihintay na palagi at pupuri pa ako sa iyo ng higit at higit. Ang bibig ko'y magsasaysay ng iyong katwiran at ng iyong pagliligtas buong araw, sapagkat hindi ko nalalaman ang mga bilang. Ako'y yayao na may mga makapangyariang gawa ng Panginoong Diyos. Aking babanggitin ang iyong katwiran sa makatidbagay, ang iyo lamang. Ibig mapatunayan ng awit na ang natutuhan sa mga salita ng Diyos na siyang nilakaran ay sadyang matibay na tanggulan. Talatang 17 hanggang 18. O Diyos, iyong tinuruan ako mula sa aking kabataan. At hanggang ngayon ay aking inihayag ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Oo, pagka ako'y tumanda at may uban, O Diyos, huwag mo akong pabayaan hanggang sa aking may pahayag ang iyong kalakasan sa sumusunod na lahi, ang iyong kapangyarihan sa bawat isa na darating. Let our mouth be filled with praise all the day. Nawa ang ating bibig ay mapuno ng pagpuri buong araw. Tunay po na matuwid lamang na ang ating mga bibig ay magpuri sa Diyos buong araw at parangalan siya, siyang patuloy sapagkat hindi siya nananawang gumawa ng mga dakilang bagay sa buhay natin bilang kanyang mga anak. At tigit pa ang kanyang mga kahangahangang mga gawa sa mga sa kanya'y lubos na nagtitiwala. Talatang 19 hanggang 21, ang iyo ring katwiran o Diyos ay totoong mataas. Ikaw na gumawa ng dakilang mga bagay, o Diyos, sino ang gaya mo? Ikaw na nagpakita sa amin ng marami at lubhang kabagabagan, bubuhayin mo uli kami at ibabangon mo uli kami mula sa mga kalaliman ng lupa. Palaguin mo ang aking kadakilaan at bumalik ka uli at aliwin mo. Let our mouth be filled with praise all the day. Nawa ang ating bibig ay mapuno ng pagpuri buong araw. Nawa po ay makita o makiisa ang ating puso at espiritu sa layuning ipinamamalas ng awit na ito. Maging pa siya at hatol natin ngayon at hanggang sa ating pagtanda ay ang mapapurihan at maitanghal natin ang Diyos mula sa ating mga puso at ipahayag ng ating bibig buong araw ang kanyang karangalan. Talatang 22 hanggang 24. Tulad po ng mga talatang ating pinagbubulay-bulay, nawa po maging palagi ang gawi po ng ating buhay ang pagpuri, pagsamba at pagliwalhati sa pangalan ng Diyos. Nawa maging panalangin po natin na ngayon at hanggang sa wakas ay pupurihin ang ating bibig ang dakila at tapat nating Diyos. Pero nga pong isang paglalarawan ng pamagat, katuwaan sa lahat. May nagsalaysay na mayroong isang mangaral na nagsabi, kung mayroong isang bagay na tiyak na nangyayari sa langit ay ang kasiyahan magpakailanman. Paano po ninyo nasabi iyon? Tanong sa kanya. Kasi sa langit walang kasalanan. Hindi ba umaawit ang mga anghel sa langit at ang mga tao roon ay nagkakatuwa dahil kasama nila ang Diyos? Nagpatuloy ang salaysay. Kaya nga, ibig sabihin kung nais ng Diyos na mangyari ang kalooban niya sa lupa tulad ng sa langit, isa na doon ay ang katuwaan sa langit. Walang ninais ang Diyos kundi ang maranasan natin ang katuwaan at kapayapaan. Unang pinanggagalingan nito ay ang pagpuri at pagliwalhati sa Diyos. Ika nga po sa talatang ating pinagbubulay-bulayan, awit 71 talatang 8, ang bibig ko'y magpupuno o mapupuno ng pagpuri sa iyo at ng iyong karangalan buong araw. Nawa po ngayong umaga, magsimula tayo na purihin siya at pasalamatan. At mamaya sa ating pagtulog, muli natin siyang purihin at pasalamatan. At mamayang tanghali at hapon sa ating puso, patuloy natin siyang purihin buong araw. Manalangin po tayo. Dakila at mapagpala namin Diyos, salamat po sa pagkakataong ibinibigay mo sa amin upang kay aming mapapurihan at mapasalamatan. Salamat Panginoon sa dakilang kaligtasan. Salamat Panginoon sa iyong mga salita. Salamat Panginoon sa iyong biyaya na palagiin mong ipinagkakaloob sa amin. Hindi namin lubos ang maunawaan ang mga pagpapalang ipinagkakaloob mo sa amin sa lahat ng sandali. Kaya ngayon, nais namin kayong purihin at pasalamatan
Sa pangalan ng Panginoong Jesus.